Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Miyerkules, December 17. Seguridad ngayong Kapaskuhan, kailangan paitingin ng PNP ayon kay PBBM. Rice imports sa 2026, inaasahang bababa. Kahandaan ng JVGH sa fireworks-related injuries, sinuri ng DOH Region 3. Ligtas Christmas campaign, isinusulong ng ahensya. Bomb threat response training sa mga kolehiyo at universidad, inilunsad ng CHED PNP. At Miss Universe 2025 third runner-up Atisa Manalo, masayang sinalubong ng bayan ng Quezon. Hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang buong kapulisan na gawin ang lahat ng nararapat ng mga hakbang para sa mapayapa at ligtas na pagdiriwang ng Kapaskuhan sa buong bansa. Si Jody Dizon Mercado ang may report. Nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Philippine National Police o PNP na paigtingin ang security measures at panatilihin ang mataas na antas ng pagmamatsyag sa buong bansa ngayong Kapaskuhan. Layo nitong masiguro ang kaligtasan ng publiko kasabay ng pagdami ng biyahe, okasyon at mga pagtitipon. Inihayag ito ng Pangulo sa oath-taking ng 50-star ranked officers ng PNP sa Malacanang Palace nitong Miyerkules, December 17. Hinimok ni PBB ang mga pulis sa panatilihin ang kanilang presensya at bantayan ang mga pangunahing kalsada, pampublikong lugar, transport hubs at mga komunidad kung saan nagtitipon ng mga pamilya ngayong holiday season. Pinaalalahanan niya ang mga newly promoted officials na ipagpatuloy ang serbisyo publiko kahit sa panahon ng mga pagdiriwang. Binigyang din niya rin ang kahalagahan ng paglilingkod ng may dangal at magsilbi para sa interes at kapakanan ng bansa at sambayan ng Pilipino. Kasabay nito, binati niya ang mga opisyal sa kanilang promosyon at hinikayat silang ipagmalaki ang mga nakamit na tagumpay. Muli ring pinagtibay ng Pangulo ang suporta ng kanyang administrasyon sa PNP bilang pagkilala sa mahalagang papel nito sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan lalo na sa panahong abala ang publiko. Samantala, inihayag na ng PNP na handa na raw sila para sa taon ng holiday security operations, kabilang ang pag-deploy ng higit 100,000 pulis sa buong bansa para tiyakin ang kaligtasan ng publiko at pigilan ng kriminalidad. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Kasabay ng pagtaas ng demand sa mga paputok tuwing Pasko at Bagong Taon, pinaigting na rin ng PNP ang kampanya laban sa iligal na paggawa at pagbebenta nito, lalo na sa online platforms. Ang buong detalye sa report na ito. Pinalakas ng Philippine National Police o PNP ang kampanya laban sa ilegal na paggawa at online selling ng mga pinagbabawal na paputok upang maiwasan ang aksidente at pagkasawi ngayong Kapaskuhan. Sa pulong balitaan sa Camp Crame nitong Lunes, December 15, sinabi ni Colonel Rex Buyukan, hepe ng Explosive Management Division ng Firearms and Explosives Office, pinaigting ng PNP Anti-Cybercrime Group ang cyber patrolling upang matunton ng mga nagbebenta ng ipinagbabawal na paputok sa iba't ibang online platforms. Ilang individual na ang naaresto kamakailan bilang bahagi ng operasyon. Magpapatuloy ang mahigpit na pagpapatupad ng batas sa mga susunod na araw bago ang bagong taon, kung kailan karaniwan ang mataas na demand sa paputok. Nakipag-ugnayan na rin ng PNP sa mga online selling at delivery platforms kasunod ng pakikipagpulong sa Department of Trade and Industry o DTI upang pigilan ang pamamahagi ng mga ipinagbabawal na paputok. Nakipagtulungan din ng PNP sa Bureau of Customs upang higpitan ang kampanya laban sa pagpasok ng illegal na paputok at pyrotechnic materials sa bansa. Kabilang sa mga ipinagbabawal na paputok ang Watusi, Pop-Pop, Pla-Pla, Piccolo, 5-Star, Giant Bawang, Giant Whistle Bomb, Atomic Bomb, Large Size Judas Belt, Super Lolo at Goodbye Bading. Ipinagbabawal din ang Lolo Thunder, Mother Rockets, Bin Laden, Kabasi, Super Yolanda, Boga, Quiton, Hello Columbia, King Kong, Dart Bomb, GPH Nuclear, Tuna at Goodbye Chismosa. Ayon kay Buyukan, ang mga paputok na ito ay kadalasang sobra sa itinakdang timbang at wala ring wasong marka gaya ng pangalan at address ng manufacturer.
Ang standard fuse raw ng paputok ay dapat masunog sa 3 hanggang 6 na segundo lamang. Ang mga lalabag ay maaaring pagmultahin ng hanggang 20,000 pesos at makulong ng 6 na buwan hanggang 1 taon. Binigyang din ng opisyal na ang iligal na pagbebenta ng paputok ay hindi lamang nagdudulot ng matinding panganib sa kaligtasan, kundi nakakasama rin sa mga lehitimong manufacturer at sa industriya ng paputok. Nananatiling bahagi ng tradisyon ng mga Pilipino tuwing bagong taon ang paggamit ng paputok at pyrotechnics sa paniniwalang ang malalakas na ingay ay nakakapagtaboy ng malas at masamang espiritu. Gayunpaman, paalala ng mga otoridad na kung gagamit man ito, siguraduhin ligtas at legal para hindi kayo mauwi sa ospital. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Mas mababang rice import volume ang inaasahan ng DA para sa 2026. Kasunod ito ng ipinapatupad na rice importation ban simula nitong Setyembre at positibong projection sa ani ng lokal na palay. Inaasahang bababa ang rice imports ng Pilipinas sa 2026 batay sa pagtataya ng Department of Agriculture o DA nitong Martes, December 16. Sa isang panayam, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na nasa pagitan ng 3.6 hanggang 3.8 million metric tons ang inaasahang volume ng aangkating bigas sa susunod na taon. Mas mababa ito kumpara sa 4.8 million metric tons na naitala noong 2024 at mas malapit sa tinatayang 3.5 million metric tons na kabuang rice imports ngayong taon. Ayon sa Bureau of Plant Industry o BPI, resulta ito ng 4 na buwang rice import ban na ipinatupad simula noong Setyembre. Ibinahagi ito ni Chu Laurel matapos ang consultative meeting kasama ang mga rice importers itong Lunes na layong balansihin ang kapakanan ng mga lokal na magsasaka ng palay at ng mga konsumer. Nilinaw ng DA na lilimitahan ng pamahalaan ang importasyon upang maiwasan ang pagbulusok ng farm gate prices na naranasan kamakailan. Ayon sa kalihim, plano ring simulan ng quantitative restriction sa first half ng 2026 kung saan magkakasundo ang mga stakeholder na iakma ang import volumes bagang lokal na anihan sa tag-init, habang planong makabuo ng panibagong sistema para rito sa ikalawang bahagi ng taon. Bibigang prioridad rin sa import allocation ang mga rice importer na voluntaryong bumibili ng lokal na palay. Bukod dito, isinasaalang-alang din ng DA ang posibilidad ng record high palay production sa 2026 na tinatayang aabot sa 20.3 million metric tons at inaasahang magbababa pa sa pangangailangan ng aangkating bigas. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Lalong pinatatag ng City Government of San Fernando, Pampanga ang suporta nito sa mga magsasaka, mangingisda at urban producers. Kasunod ito ng pag-aproba sa Ordinance No. 2025-008 na inihain ni City Councilor Jay Cuyugan, ang chair ng Committee on Cooperatives and Agriculture. Layunin nitong gawing tuloy-tuloy ang kadiwa at kasaup o kabiyayan at suporta karing agricultural workers at urban producers program sa syudad. Sa ilalim ng ordinansa, gagawin ng regular ang pagsasagawa ng kadiwa markets na magsisilbing tulay sa pagitan ng mga local producer at consumer. Kasabay ito ng pagtitiyak ng abot kayang presyo ng iba't ibang agricultural products at mas mataas na kita para sa mga producer. Itinatag rin ang Kasaho program na nakatuon sa kabuhayan at suporta para sa agricultural workers at urban producers. Kasama na rito ang pagbibigay ng oportunidad sa mga MSMEs at kooperatiba na makapasok sa mas malawak na pamilihan. Ayon sa City Agriculture and Veterinary Office, mahalagang hakbang ang ordinansa upang mapalakas ang food security at mapanatili ang regular na bentahan ng sariwa at lokal na ani sa lungsod na isinasagawa ng hindi bababa sa 1 beses kada buwan. Manatili nakatutok para sa iyo pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Malapit na mag-New Year mga kabalena, kaya naman sinisiguro ng DOH Central Luzon ang kahandaan ng Johnny Villanueva General Hospital sa Bulacan sa posibleng pagdami ng fireworks-related injuries. Bahagi ito ng kanilang kampanya para maiwasan ang disgrasya at mapanatiling ligtas ang publiko ngayong holiday season. Naritong report. Kasabay ng papalapit na selebrasyon ng Pasko at Bagong Taon, sinuri ng Department of Health Central Luzon ang kahandaan ng Johnny Villanueva General Hospital sa Bukawi, Bulacan nitong Martes, December 16, kaugnay ng posibleng pagdami ng fireworks-related injuries. Pinangunahan ni DOH Regional Director Dr. Corazon Flores ang monitoring visit. Kasama si JVGH Medical Center Chief Dr. Renely Tunggol at tiniyak nila na handa ang ospital sa emergency response, may sapat na medical supplies at nakahanda ang health workers na re-responde sa anumang insidente, lalo't malapit ang ospital sa mga tindahan ng paputok. As early as December, nagpe-prepare naman na kami and nakahanda yung ating ER, nakahanda ang ating public health unit. Batay sa tala ng JVGH, 24 na kaso ng FWRI ang naitala noong 2024. Karamihan sa mga biktima ay 20 anyos pababa at direktang nagpapaputok ng ipinagbabawal na firecrackers gaya ng boga at lusis. Masaya po kami dito at mas masasaya pa po kung wala na po talagang kaso ng itong mga ganitong firework-related injuries. Bahagi ang monitoring sa Ligtas Christmas campaign ng DOH na nagtutulak sa publiko na umiwas sa paputok at gumamit ng mga alternatibong paraan ng pagpapailaw at paingay para makaiwas sa disgrasya. Ang Ligtas Christmas may 3 component, which is yung tamang pagkain, ehersisyo at disiplina. Of course, yung Via Healthy, no? So makita po ninyo ang Johnny Villanueva General Hospital ay isa lang facility, no? Nag-iisang facility here in NLEX na pwede pong puntahan ng mga tao just in case na magkaroon po ng unnecessary na aksidente or problema sa biyahe. No, and another is of course no ang ating isa sa mga highlight ng ating is the New Year, which is yun nga po no ang ating pinopromote ang iwas paputok no for DOH campaign. Paalala rin ng mga health officials sakaling may mangyaring aksidente, agad linisin ang sugat at dalhin ng pasyente sa pinakamalapit na health facility para mabigyan ng tamang lunas. Bukod sa firecracker injuries, pinaalalahanan din ng publiko na mag-ingat sa labis na pagkain, pag-inom ng alak at pagmamaneho upang maiwasan ang iba pang emergency tulad ng stroke at atake sa puso. If you have this pagtaas po ng cholesterol, tamang pagkain lang din po. Tikim lang talaga, no? Tamang ehersisyo para po mas ma-maintain po natin and disiplina lang talaga lalo na sa mga diabetic naman, no? So disiplina, tikim-tikim lang talaga. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Formal ang nanumpa ang 870 na bagong patrolmen at patrolwomen bilang bahagi ng Police Regional Office 3 sa Camp Oliva sa City of San Fernando, Pampanga. Tiniyak ng PNP, katuwang ang Sir Optimus International Pampanga, na patas at maayos sa naging proseso ng pagpili, lalo na sa representasyon ng kababaihan sa hanay ng kapulisan. Naritong report. Formal nang nanumpa ang 870 newly appointed patrolmen at patrolwomen bilang mga kasapi ng Police Regional Office 3 sa Camp Oliva, City of San Fernando, Pampanga ngayong Miyerkules, December 17. Sa likod ng prosesong ito, kabilang sa mga tumiyak sa patas at maayos na pagpili ang Sir Optimus International Pampanga, ang nag-iisang non-government organization sa Final Selection Committee na kumakatawan sa sektor ng kababaihan. Isa kami sa nag-iisang non-government organization that represents the women's sector, and kami lang yung non-uniform personnel na kasama sa panel. So we make sure na ma-maximize yung more than 20% or more na mga kababaihan ang ma-i-admit o masama sa mga bagong
hilera ng mga kapulisan. Bukod sa pagtiyak ng patas na representasyon ng kababaihan, bahagi rin ng advokasya ng Soroptimis ang pagpapalakas ng Police Women and Children Protection Desk sa mga himpilan ng pulisya. Kasi isa sa mga pinaka-importanting project ng Soroptimis ay yung Adapt a PNP WCPD. So para nakakasiguro kami na merong mga ga-assist para sa ating mga women and children, kailangan enough yung representation ng women sa bawat stasyon ng ating mga pulisya. Mahigit isang dekada ng katuwang ng PNP ang Soroptimis International Pampanga sa annual selection ng mga aplikante, partikular sa programang Adapt a PNP WCPD. Ayon kay Regional Director Police Brigadier General Rogelio Peñones Jr., mahigpit at patas ang proseso ng pagpili mula physical, mental, hanggang sa values at integridad ng bawat aplikante. Napakataas talaga ng qualification standard ng PNP. Kaya nga sabi ko, even dun sa 870, yung iba dito tatlong beses nang nag-apply. And sabi ko nga, ito yung pagkakataon na nabigyan silang pagkakataon na makapasok sa PNP. So talagang masusi yung screening na ginagawa natin. Mahigit 3,000 aplikante ang dumaan sa screening, ngunit 870 lamang ang nakatugon sa itinakdang pamantayan ng PNP Region 3. And doon sa 870, napakasimple ng mensahe, pag-igihin ng training, sa puso ang training dahil yung gagawin nila sa training, ito yung gagawin din nila paglabas nila para sa pagsiservisyo sa ating taong bayan dito sa Central Luzon. Binigyang diin din ng Regional Director ang mahalagang papel ng pamilya bilang pangunahing sandigan ng mga bagong pulis habang sila ay sumasailalim sa mahigpit na pagsasanay. Yung pamilya nila, sabi ko, suportahan at tulungan nila yung mga bagong pulis na ito na maging maayos sa kanilang training. Na sila kasi ang number one support system eh. Huwag nilang hayaan na sila mismo yung gumagawa ng pagkakataon na kung saan hindi mapaayos yung training ng mga kapulisan natin. Isel Fernando, CLTV 36 News. Timbog ang siyam na sospek sa magkakahiwalay na drug bust operations sa Bukawe, Mekawayan, Baliwag, San Ildefonso at Norzagaray nitong Martes, December 16. Parte ito ng kampanya kontra iligal na droga sa lalawigan ng Bulacan. Nasamsam sa mga sospek ang 15 sachet ng hinihinalang shabu na may halagang 76,425 pesos kabilang ang buy-bust money. Dinala na rin ang mga salarin at nakuhang ebidensya sa Bulacan Provincial Forensic Unit para sa legal na proseso at posible silang kasuhan sa ilalim ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, arestado naman ang isa pang sospek na residente ng Purok sa Barangay Bagong Barrio, San Ildefonso, Bulacan sa isinagawang gun bust operation ng Municipal Police Station sa Barangay Maasim. Nakumpiska sa kanya ang isang caliber 38 revolver na walang serial number, 3 pirasong live ammunition at isang itim na leather holster. Nasamsam din ng 1,000 pesos sa buy-bust money at 4 na pirasong fake budol money. Ang mga nakuhang ebidensya ay dinala na sa San Ildefonso MPS habang ang suspect ay kakasuhan para sa paglabag sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Hindi na raw kailangan lumayo ng mga babalakenyo para magpatingin sa doktora dahil mismong mga resident doctor ng Medical City o TMC Clark ang pupunta sa kanilang mga barangay. Naging posible ito matapos opisyal na lagdaan ang Memorandum of Agreement sa pagitan ng pamahalaang lungsod ng Mabalacat at ng TMC Clark para sa Resident Training Program Services at Community Adoption itong Martes, December 16. Sa ilalim ng kasunduan, ide-deploy ang mga resident doctor ng The Medical City Clark sa iba't ibang rural health units sa lungsod upang magbigay ng libreng konsultasyon, medical check-up at basic health assessment sa mga residente, partikular sa mga sektor na may limitadong access sa serbisyong medikal. Layon din ng programa na palakasin ng primary healthcare services sa pamamagitan ng maagap na pagsusuri, maagang pagtukoy ng sakit at agarang referral kung kinakailangan. Ayon kay Mabalacat City Mayor Jel Daquino, mahalaga ang pakipagtulungan ng LGU sa pribadong sektor
upang mas mapabuti ang kalidad ng serbisyong pangkalusugan sa buong lungsod. Nandito po tayo ngayon sa Medical City Clark para po sa ating MOA signing about the residency program na inilunsad at in partnership po ng the Medical City and LG of Mabalacat City para yung mga resident doctors po natin ay ma-deploy sila sa mga RHUs natin, ma-deploy sa mga barangay health stations para mag-diagnose, mag-examine sa mga mabalakenyas na nangangailangan po ng tulong na pangkalusugan. Kapag ito po ay nakita nila na kailangan po talagang i-examine thoroughly, dadalhin po sa the Medical City at dito po natin gagawin yung operation or anuman po kailangan na procedure para po ating mga kapwa mabalakenyan ay gumaling po kagad mula sa kanilang po nararamdaman. So, alam niyo po, dahil maganda na po yung mga programa, let's say, yung mga health benefits natin from PhilHealth, no? Mas napapatibay at napapaganda natin ang pagtulong sa pangangailangan na pangkalusugan sa ating mga kababayan. Hindi lang po ang city government na alam naman natin ay nandyan po para tumulong patungkol po sa mga hospital bills o sa mga laboratory exams. Iba rin ang may karagdagan pong tulong o suporta galing po sa mga partners po kagaya po ng hospital ng The Medical City. Manatili nakatutok para sa iyo pong mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Pinangunahan ng City Public Employment Services Office o CPESO ng San Fernando, katuwang ang Department of Migrant Workers, ang pagsasagawa ng reintegration program nitong Martes, December 16 upang tulungan ang mga OFW at kanilang pamilya. Layo ng programa na ihanda ang mga OFW sa sustainable livelihood at local employment kasabay ng talakayan hinggil sa anti-illegal recruitment and trafficking in persons bilang proteksyon sa karapatan ng migrant workers. Dumalo sa aktibidad si Mayor Vilma Caluwag kung saan iginiit niya ang patuloy na suporta ng lokal na pamahalaan sa reintegration ng OFWs na mahagi rin ng CPESO na economic subsidies para sa mga benepisyaryo. Isinapubliko na ng Civil Service Commission ang guidelines para sa wellness leave ng mga lingkod bayan. Pag nilinaw ng komisyon, kailangan maubos na naturang benepisyo sa loob ng 1 taon at hindi ito pwedeng maipon. Naritong report. Naglabas ang Civil Service Commission o CSC ng detalyadong alituntunin sa pagpapatupad ng bagong Wellness Leave o WL para sa mga kawani ng pamahalaan. Sa isang advisory nitong Martes, December 16, nailathala ng polisiya sa Daily Tribune at opisyal itong magkakabisa makalipas ang 15 araw mula sa publication nito. Alinsunod sa CSC Resolution Number 2501-292. Sa ilalim ng bagong patakaran, maaring magbigay ang mga ahensya ng pamahalaan ng hanggang 5 araw na wellness leave kada taon. Hiwalay sa umiiral na vacation leave, sick leave at special leave benefits, layunin ng wellness leave na bigyan ng oras ang mga empleyado para sa mental health care, mga aktibidad para sa pisikal na kalusugan o pangkalahatang pahinga mula sa trabaho. Ayon sa komisyon, pwedeng mag-avail ng benepisyo ang lahat ng opisyal at empleyado ng pamahalaan, ito man ay permanente, temporary, substitute, coterminous, fixed term, casual at contractual. Saklaw nito ang mga kawani ng constitutional bodies, national government agencies, government-owned or controlled corporations na may original charter, local government units, at state universities and colleges. Gayunpaman, nilinaw ng CSC na hindi maaring gamitin ng sabay-sabay ang 5 araw na wellness leave. Maaari lang itong i-avail ng sunod-sunod hanggang 3 araw sa isang pagkakataon o kay hiwa-hiwalay at hindi magkakasunod na araw sa loob ng 1 taon. Kinakailangan magsumite ng aplikasyon ng hindi bababa sa 5 araw bago ang planong petsa ng paggamit ng leave, maliban na lamang sa emergency situations. Binigyang diin ng komisyon na ang wellness leave ay hindi naiipon, hindi maaaring ipalit sa cash at otomatikong nawawala kung hindi magagamit sa loob ng calendar year. Samantala,
Nilinaw ng CSC na ang pag-aproba nito ay nakasalalay pa rin sa pagpapasya ng ahensya, operational requirements at pagsunod sa umiiral ng mga alituntunin. Gaya ng iba pang uri ng leave, maaari rin itong tanggihan dahil sa pangangailangang mag-report sa trabaho, kakulangan ng dokumento o hindi pagsunod sa proseso ng aplikasyon. Para naman sa mga contract of service at job order workers, ang karapatan sa wellness leave ay nakadepende sa probisyon ng kani-kanilang kontrata at sa mga umiiral na patakaran. Binanggit din ng komisyon na ang mga ahensyang may umiiral ng well-being o mental health-related leave benefits ay maaaring panatilihin ang mga ito o palitan ng wellness leave, basta't naaayon sa mga umiiral na batas, tuntunin at regulasyon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Umabot na sa halos 1 milyon ang bilang ng mga naprosesong aplikasyon ng Commission on Elections o COMELEC para sa voters registration ng barangay and sangguniang kabataan elections o BSK-8 sa 2026. Ayon sa COMELEC, as of December 14, nasa 962,615 ang mga kabuuang aplikasyon sa buong bansa. Karamihan dito ay para sa barangay voters na may mahigit 740,000 applicants, habang higit 218,000 naman ang youth voters. Sa datos ng poll body, mahigit 260,000 ang mga bagong botante na edad 18 pataas at samantala libo-libo rin ang mga nagpa-transfer ng rehistro na kapwa mula sa ibang lungsod o munisipalidad o di kaya naman ay sa loob ng parehong lugar. Iniulat din ng COMELEC na may halos 40,000 applicants para sa reactivation at bukod pa dito sa mga humiling ng correction of entries at iba pang uri ng aplikasyon. Matatanda ang muling binuksan ng Komisyon ng Voters Registration noong October 20, 2025 at tatagal hanggang sa May 18, 2026. Tinatayang 1.4 million voters ang target na marehistro ng COMELEC para sa BSKE sa November 2026. Samantala, nagsagawa ng pagsasanay ang Commission on Higher Education at Philippine National Police sa mga higher education institutions sa pagtugon sa bomb threats na malaking abala sa mga mag-aaral at komunidad. Nagkaisa ang Commission on Higher Education o CHED at Philippine National Police o PNP upang tugunan ang dumaraming insidente ng bomb threat sa mga higher education institutions o HEIs. Kasunod nito, inununsad ng PNP ang Crisis or Incident Management and Bomb Threat Response Training Program mula December 6 hanggang 8 sa Mariano Marcos State University sa Batac, Ilocos Norte. Lumahok sa programa ang hindi bababa sa 48 kinatawan mula sa 16 na state universities and colleges o SUCs na itinuturing na mataas ang panganib sa ganitong uri ng banta. Sa isang pahayag nitong Martes, December 16, binigyang diin ni CHED Chairperson Shirley Agrupis ang matibay na paninindigan ng ahensya sa pagpapanatili ng kaligtasan sa mga campus. Nagsisilbi umanong paalalang inisyatiba sa pangangailangang makabuo ng mas maraming academic programs na magpapalawak ng kaalaman sa pagprotekta sa civil society. Sa kalaw ng 3 araw na pagsasanay, ang mga masitsinang module talakayang pinangunahan ng mga eksperto at practical emergency situations na pinangasiwaan ng mga espesyalista mula sa PNP at Office of Civil Defense. Sa pamamagitan daw ng programa, umaasang opisyal na makabuo ang tanggapan ng mga bagong learning pathway na hindi lamang nakatuon sa seguridad ng higher education, kundi pati sa kaligtasan ng lipunan. Batay sa datos ng PNP at CHED survey, umaabot na sa 209 na bomb threat incidents ang naitala sa mga HEI sa buong bansa. Sa bilang na ito, 128 insidenteng naitala mula Oktubre hanggang Nobyembre lamang na nagdulot ng pagkakantala at pagkahangabala sa mga gawaing akademiko. Ilan sa mga paaralang nabiktima ng bomb threat noong Oktubre ay ang Pampanga State University, Pampanga Colleges, Holy Cross College, Our Lady of Fatima University, Angeles City National Trade School, City College of Angeles at Pampanga High School. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa ibang mga balita ngayong araw.
Sa pagpasok ng 2026, meron naman po tayong aabangan na malaking event dito sa Central Luzon. Ito po ang Hiraya Festival 2026 na mangyayari po sa January 17 at 18 sa Clark Global City. At para po pag-usapan yan, makakasama po natin ngayon ang mga punong abala dito sa Hiraya Festival 2026. Unang-una makakasama natin ang Project Manager, si Sir Marvin Atienza. And ang artist head ng activity na ito, si Sir Russell Diwa. At ang sikat na card drifter at syempre content creator na Miss Ashley Season. Alright, unang-una, Sir Marvin, let's get it on. Ano muna itong Hiraya Festival na ito? Sir, ang Hiraya Music Festival is one of the biggest celebration that we have this coming 2026. So, ito yung isang selebrasyon ng pangarap, talento, at musika ng malikhaing idea. So, dito pinagsama-sama natin yung mga culture, yung kasiyahan at saka yung entertainment in one music celebration. Okay, bibigyan kita ng pang Miss Universe question, Sir Marvin. Ano ba ang pinagkaiba ng Hiraya Music Festival sa iba pang mga festivals or events dito sa ating bansa? So, sir, what we have on Hiraya kasi, ano ba yung difference natin? Dito kasi sa Hiraya, we're not just a music festival. Pinagsama-sama natin dito yung mga ibang activities such as car drifting, meron tayong paramotors, yung mga drone shows natin, and syempre yung pinagmamalaki natin dito sa Pampanga, yung mga balloons natin. So dito makikita nyo yung pinakamalaking balloon that we have right now here in the Philippines, as well as yung marami nating mga mini balloons na available dito sa Clark, Alright. Pampanga. Speaking of artists, Sir Russell, sino ba tong mga magpe-perform natin sa Hiraya Music Festival? Yes, sir. No? So, marami tayong magpe-perform na artista dito na malalaking pangalan sa industriya natin, local bands natin. So, makikita natin dito at masusubaybayan natin, mapapanood natin sila Flo G, Bandang Lapis, Rob Daniel, Emil Sol, and many more. Okay. Ayan. Parang iba't ibang genre yung mga artist natin. Bakit mo naisipan na ganito, yung lineup, linyada, latag ng mga artists? Yes, dahil sa social media, no, ina talaga yan. So, yung mga Gen Z at mga millennials talagang makaka-relate sila dito sa mga artists natin. So, ito yung mga iniidolo nila, lalo yung mga nagtitrending nila mga songs. Okay. Yes. Ma'am Ashley, napapanood po namin kayo sa social media, and then kayo ngayon ay involved dito sa car drifting part ng festival natin. Sa mga manonood natin, baka bago sa inyo yung car drifting kasi usually pero all ages naman ng car drifting. Ano ho ba yung car drifting, ma'am? Drifting is actually a motorsport. So, before po siya naging motorsport, it was just a form of entertainment. So, dahil itong motorsport po na ginagawa natin, mobile siya, yung Hiraya na po yung nagdala sa tao. So, aside from being a motorsport, it's also a show wherein pwede pong ma-experience ng normal na tao. Kahit bata, inaalaw po namin hanggang matanda as long as okay po ang health condition and matapang. And syempre gusto po namin yung energetic. Actually, during our shows, lalapit kami sa crowd. Meron po kasi kaming engagement. Syempre gusto po namin ma-experience nila. Lalapit kami, pipili kami ng pinakamagulo, pinakamaingay. Yun ang makakasakay sa amin. So, 3 po kaming drivers. I will be with my sister, Arian Season, and also my father po, si Dr. Drift Odell Season. So, 3 po kaming magbibigay ng drift experience only at Hiraya. So, imagine po, all you have to do is buy ticket, tapos libre na po yung drift experience na yun. Ay, wow. Yes. Saan ka pa? Di sa Hiraya Music Festival ka lang, may music na, may mga hot air balloons pa, may car drifting pa tayo. But the question is, Sir Marvin, why did you choose Clark? Bakit napili nyo yung Clark na pagdausan ng event ninyo? Syempre, sir, Clark is known for the hot air balloon talaga. And at the same time kasi the accessibility ng mga tao is napakadali sa Clark. Since this is a large-scale music festival, kailangan natin ng large ground area para sa mga tao natin na talagang even 100,000 of people can gather at the same place. So I think
dahil tatak na rin natin yon bilang Kapampangan yung music festival na ginaganap every year, and then this time mas dadamihan pa natin, mas papabonggahin natin yung festival na gaganapin sa Clark, Pampanga. Okay. So, yeah. Sir Russell, would you consider yung festival natin, kasi may mga artists, may mga iba-ibang activities, would you consider this a family event? Yes, no. Itong event natin to hindi lang para sa mga Gen Z, sa millennial. Siyempre, inilatag natin to para sa buong pamilya. So, meron din tayong mga concessionaire dito, maraming foods din, pwede rin tayong maglatag doon. So, bonding with family Picnic. din. Pwede Yes, mag-picnic yes, picnic din. po yun. Yes. Okay. Ma'am Ashley, alam mo, hindi ganun kasimple ang car drifting, yung pagdidrift ng sakyan. How will you make sure yung mga gustong maka-experience naman doon sa ating gagawin safe na safe sila kapag sumakay doon sa sakyan ninyo? Yes, actually po, yung mga sasakyan na ginagamit natin sa drifting is 100% safe. And if I may share po, drifting is, as of the moment, is the only motorsport na wala pong fatality. Ibig sabihin, sobrang safe po siya. Even yung mga kotse po, actually makikita po nila yan sa Hiraya event mismo. Meron po yung mga sasakyan natin, meron silang tinatawag na roll bar. So yun po yung mga bakal na nakalagay sa loob ng sasakyan na wherein kahit anong mangyari is mababangga or masisira lang yung aesthetics but hindi maapektuhan yung taong nasa loob. And kung makikita nyo po, naka-racing suit po ako ngayon. So, ganito po yung sinusuot namin kasi fire retardant po to. So, ganun po ka-safe kahit na magkaroon ng unexpected na fire. Na hindi mangyayari. Na hindi mangyayari, yes. Safe po. And also, we'll be providing helmets po sa lahat ng passengers natin. And meron po tayong 4-point na tinatawag na seatbelt wherein protected po ang passenger. So, meron po siyang seatbelt dito and meron din po sa hip. So, Si Ma'am Ashley parang nung nag-express ang flight attendant or seatbelt is gano'n. sana yun po, yeah. Okay. Sir Marvin, parang leading to the event, parang meron kayong mga gagawin pa na parang pang-invite. Ano yun? Ano yung gagawin nyo? Yes, definitely. Leading to the event, marami pa kaming surprises to come. So, dapat i-follow nyo yung Facebook page namin para makita nyo talaga. Siyempre, at the same time, after the event, gusto na natin makatulong sa communities natin. So, definitely, the Hiraya management would provide benefits for our ITAs here in Pampanga. Para naman makapag-share tayo kung ano man whatever sales or whatever sales that we will be having on the Hiraya. It's i-share natin yung sa communities natin. Okay, Sir Russell, syempre, iba-ibang artist yan. Ngayon, gusto nilang malaman, ang daming artist, ang daming pwedeng gawin. Magkano ang ticket at saan pwede silang mabili? Ayan, so yung Sir ticket Russell. natin, mabibili natin yan sa Helix Fakes. Meron tayong partner ng pagbibilihan. And the same time, pwede din sa page namin, sa Hiraya Music Fest Balloon 2026. Yun. So, pwede nilang i-follow yung aming page para naman makita nila yung mga activities na pwede nilang mapanood at the same time. Alright. Sir Marvin, magkano ang tickets natin? Natin is murang-mura lang, abot kaya, lalo na ngayon, di ba magpapasko? Oo. Marami tayong pera, marami tayong aginaldo. So, ang ticket namin is, the lowest price will be 500 pesos, Gen Ad. And may kalakip na yun, to be announced for exciting announcement. So, again, ulitin ko lang, you can buy the tickets from hirayaevents.helixpay.ph. And at the same time, you can visit our Facebook page, Hiraya Music Fest and Hot Air Balloon. Okay. In yung page namin. Contact numbers. Baka may gustong tumawag at wag tanong. Any contact numbers? Sure. You can also contact us directly at 0945-125-9691. Alright, Ma'am Ashley, please invite po yung ating mga kababayan, manonood na suportahan yung ating event. Masaya to para sa family. May car drifting, may hot air balloon. Enjoy lang tayo. And I think there will be also exhibit. You'll also show meron yung pong mga car sakyan natin. displays. Okay, go ahead. Please invite our Para po sa ating mga kababayan,
ito pong event na to is para sa inyo. Hiraya Music Fest and Hot Air Balloon. Napakadaming activities and saktong-sakto after ng holidays, pwede kayong mag-bonding with your family and friends. Hindi lang kayo makikinig ng music pero magiging involved kayo sa mga activities na pinrepare po ng ating mga organizers just for you. This is happening on January 17, 18, 2026 at Clark Global City, Pampanga. Alright? So sa ating mga kababayan, yung Gen Ad natin, 500 pesos na yun. At may kasama pa. At na-i-announce sa Facebook page ng Yes. Hiraya Music Festival. Again, Sir Marvin, please invite our viewers po Sure. sa ating festival. Yes, sa lahat po ng mga kababayan natin, mga Kapampangan, Tagalog, anywhere in the Philippines. Yeah. May gusto umuwi pa. Yes. Para ma-experience yan. Definitely. So, in-invite po namin kayo January 17 and 18 of 2026, Hiraya Music Fest and Hot Air Balloon. So, grab your tickets now. We're still on early bird promotion. Until that we have the promotion, grab nyo na yung discounts. Okay. Sir Russell, baka kumanta ka rin. Yes, no, makita-kita po tayo doon, guys, sa January 17-18 sa Clark Global City para sa Music Fest ng Hiraya. Ito yung sama-sama tayong aangat, sasama tayong lilipad at makikita ang iba't ibang kulay ng balon at doon ang pag-asa ng mga bawat Pilipino. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Isang eleganteng SUV ang handang humarurot sa local roads, ang Mazda CX-8. Kilala sa premium styling, comfort features at 7-seater versatility, ito ang bagong pamantayan sa mid-size SUV segment. And the good news is, available ito sa Laos Auto Group, kaya't huwag palampasin ang pagkakataong ito. Tara na't alamin ang ibang features nito. Let's watch this. I'm Hermie Intal, bali ako yung sales manager dito sa Mazda Pampanga. Ito yung Mazda CX-8, bali ito yung SUV type namin na unit. So, dalawang klase yung Mazda CX-8. Meron tayong front-wheel drive signature and all-wheel drive exclusive. So yung engine niya nasa 2.5 liter engine with 187 horsepower and 252 torque. Bali yung special features niya, yung i-stop. So yung i-stop very sa fuel efficiency. Kapag nag-ano ka sa traffic, so mag-off yung engine, so makakatibig ka ng fuel. Then, meron din siyang cruise control, adaptive cruise control. So, helpful din yun sa mga, lalo na pag sa SC-Tex or NLEX. So, hindi ka na kailangan mag-press ng accelerator. So, mag-under yung unit without pressing accelerator with the cruise control. Kumbaga, kung nahihiraman kayo mag-reverse, meron siyang 360 camera. So, makikita mo yung buong view ng unit. Sa CX-8, so yung exclusive niya, pwede siyang captain seat, 6-seater. And then yung front-wheel drive signature, 7-seater siya naman. Sa entertainment naman po, meron siyang 10 Bose speaker. So maganda yung sound niya, lalo na sa mga mahilig sa music. So yung driving, sa long drive mo, marerelax ka kasi maganda yung quality ng sound. And then sa infotainment naman niya, meron siyang Apple CarPlay and Android Auto. Pwede kayo mag-connect ng cellphone nyo. So if may Waze kayo or Google, so makikita mo na sa screen, mas malaki and mas clear yung navigation mo. Meron din siyang auto hold and electronic na po yung parking brake niya. So, very high-tech na si CX-8. And then, sa fuel efficiency naman, nasa 12 to 14 km per liter yung fuel consumption ni CX-8. So, as for the
SUV, fuel efficient na yon. Pwede naman siya for family use or pwede rin po siya sa business use. Kasi most of our clients, businessman, so CX-8 din yung madalas na kinukuha nila. For family naman yan, 7-seater siya or 6-seater, marami siyang may sasakay. Safety features, meron siyang 6 airbags. And then, meron siyang mga lane departure warning. Lane departure warning kapag na ano ka sa lane mo, so i-warning ka niya para makabalik ka sa lane mo. Or meron din siyang lane keep assist para at least meron kang guide kapag inaantok ka, medyo i-warning ka rin ng steering wheel. For the two variants po, yung front wheel drive signature, nasa 2.390 siya, yung amount niya, price niya. And then yung sa all-wheel drive exclusive, nasa 2,530,000 naman. Both meron siyang 150,000 discount. So, yun, makaka-discount ka for cash or bank PO. For the inclusion, yun yung pinakamagandang tanong mo, ma'am. For Mazda, nag-offer kami ng 5 years free PMS. As in, free po lahat yun, oil, parts, and labor. Wala pong gagastusin si client. In 5 years, papa-service lang po siya, papa-PMS lang po for free. And then, inclusion din po, meron kayong pinamimigay na free Uber Optic Tint, essential. And then, free fuel, Mazda mags, umbrellas, keychain, mattings, and yung mga standard po natin na inclusion, freebies po. Allows cares, yung free roadside assistance natin, and yung other privileges, like kapag halimbawa, nasiraan ka, ayan, itutuo nga nila for free. And then, kung kailangan mo ng hotel accommodation, doon, pwede kayong ng assistance. Call lang doon sa hotline na ibibigay, sa card na ibibigay sa client. Pwede silang mag-visit dito sa Mazda Pampanga, located dito sa Jose Abad Santos Avenue. Beside lang kami ng Fortune Restaurant, dito sa may San Fernando. Or pwede rin silang mag-visit sa Mazda Pampanga page. Pwede nyo kaming kontakin sa 0918-854-2711. Muling na mayagpag ang watawat ng Pilipinas sa athletics ng pagharian ni AJ Obiena ang men's pole vault at masungkit ang ika-4 na sunod niyang ginto sa SEA Games. Naritong report. Muling pinagharian ni Filipino pole vaulter AJ Obiena ang men's pole vault ng 2025 Southeast Asian Games matapos masungkit ang ika-4 niyang gintong medalya sa National Stadium sa Thailand. Bagong SEA Games record din ang inukit ng Filipino Ace nang lampasan niya ang 5.70 meters sa iisang attempt lamang. Binasag ni Obiena ang kanyang sariling record na 5.65 meters na naitala noong 2023 SEA Games sa Cambodia. Nagpakitang gilas din ng pambato ng bansang Thailand na tumabla sa 5.70 meters ni EJ at nagtala ng personal best. Ngunit nauwi lamang sa pilak ang kanyang kapalaran nang malampasan niya ang naturang taas matapos ang 3 attempt. Madali namang nalampasan ni Obiena ang mga naunang taas bago tuluyang tinalo ng 5.70 meters. Sinubukan pang lampasan ng dalawa ang 5.75 meters para pagdesisyonan kung sino ang mag-uwi ng ginto, ngunit kapwa sila nabigo. Dahil dito, nanatili ang kampyonato kay Obiena na siya pa ring hari ng pole vault sa SEA Games. Samantala, kinumpleto naman ni Elijah Cole ang podium para sa Pilipinas matapos masungkit ang bronze medal sa 5.20 meters. Ito na ang malaking pag-angat niya sa kompetisyon mula sa kanyang SEA Games campaign noong 2023. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. Samantala, mainit na sinalubong ng mga taga-Candelaria si Miss Universe 2025, third runner-up at isa manalo sa kanyang grand homecoming. Napuno ang event ng saya at inspirasyon para sa mga kabataan ng Quezon Province. Alamin ang mga detalye sa Chika Express ni Zachary Carlos.
Sinalubong ng hiyawan ng mga tagahanga si Miss Universe 2025 third runner-up Atisa Manalo sa kanyang grand homecoming celebration sa Candelaria, Quezon Province nitong Lunes, December 15. Nagsimula ang selebrasyon sa courtesy call kasama si Mayor Ogie Suwayan at photo op sa City Hall. Sinundan ito ng motorcade kung saan nagpaabot ng pasasalamat at pagbati si Atisa sa kanyang supporters. Slay na slay ang beauty queen sa suot na body-hugging gown na may gold-toned pearls at syempre ang kanyang Miss Universe Philippines tiara. Ayon sa Facebook post ni Mayor Suwayan, mainit na tinanggap at tunay na pinagmamalaki ng bayan ng Candelaria ang pagbabalik ng kanilang pambansang munyeka. Sama-samang idinaos ng Punong Bayan at LGU ang pagdaraos ng homecoming celebration ng Beauty Queen bilang pagbibigay pugay sa naiuwing korona ni Atisa na patuloy na nagsisilbing inspirasyon lalo na sa mga kabataan ng Quezon Province. Sa kanyang maikling speech, ibinahagi ni Atisa na ginawa niya ang kanyang best para maging proud sa kanya ang buong Candelaria at ang mga taga-Quezon. Para sa Chika Express, ako po si Zachary Carlos, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus, mga kabalen. 8 days na lamang po at Pasko na. Maraming salamat po.